nababasa ka rin bang bash o bihira naman? Wala. Meron din? Parang wala ako nababasa. Ano man yung nararamdaman mo pag nababasa ka na nagbabash sa'yo? Ayan mga kalingap, marahay na aga sa Indogabos, mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you Lord sa panibagong umaga, panibagong araw na tatahakin namin. Thank you na sa Diyos ang papuri sa lahat ng nangyayari sa atin. Maganda man yan o pangit, huwag natin kalimutan magpasalamat sa ating Panginoon. Ito na mga kalingap, pero bago yan, thank you sa ating ama ng kalingap, Kuya Bal Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, Roel of Malalag, at lahat ng team of Kalingap. Support natin sila mga kalingap dahil ayan, napakarami nilang natutulungan, lalong-lalo na si Kuya Bal, 'di ba? Don't skip the ads dahil doon man lang is makatulong tayo sa kanilang mga pabahay, 'di ba? Ito na nga mga kalingap, sabay-sabay natin panoorin si Joy. Ano ba yung nararamdaman niya kapag nakakabasa siya ng hindi maganda tungkol sa kanya. Pero para sa akin, huwag mong intindihin yun, Joy, dahil mas maraming nagmamahal sa'yo, di ba? Comment kayo sa ibaba kung sang-ayon kayo. Ayan, ako, magkakape ako habang ako'y nanonood. Kayo, anong ginagawa nyo habang nanonood, di ba? Tapos syempre, habang nagkakape, dahil gusto natin maganda yung umaga natin, panoorin natin si Joy para hindi maalis yung ngiti natin sa ating mga labi. Ayan, panoorin natin. Pero bago yan, syempre, intro, pasok. Check mo rin, Joy, yung bahay mo paminsan-minsan pa napunta ka doon. Opo. E di, pira ka lang umalis dito ngayon, Joy. Opo. Hindi ka na pala nakakapadaet. Hindi nga po. Ay, next week po. Next week, nag-enroll ka na ba? Wala nga pala, automatic. O di ba? Talaga namang napakaganda ng umaga natin dahil mukha ni Joy mabubungaran nating nakangiti, smiling face, di ba? Ang kinis ng mukha niya, talagang, di ba? Ang ganda niya. Mapunta akong Vinsons. Mapunta akong Vinsons. Ayan, shoutout sa mga taga Vinsons. Siguro huling punta ko pa dyan. Bata pa ako. Yung nanood kami ng nagpipilitin siya. Ano sabi ng mga kapamilya mo, Joy, na nakita na sinisimulan yung bahay mo? Excited din po sila. Excited din Tapos, sila? mabisita daw po sila pag ayos na yung bahay. Sa Ribon. Ayan, thank you sa mga kapamilya ni Joy, sa mga kamag-anakan niya na kung todo support para sa kanya, 'di ba? Yung mga natutuwa para sa kanya, 'di ba? Kasi hindi naman talaga halos lahat ng kapamilya is natutuwa minsan sa mga nangyayari sa buhay natin. Kaya shout out sa mga kamag-anakan ni Joy na talaga namang happy para kay Joy, 'di ba? 'Di ba? 'Di ba tama naman? Cutting, invite mo sila. Tapos handa mo na rin yung sasayawin mo sa ribbon cutting. Malay nyo, 'di ba? Joke lang. Pwede naman kanta, Taylor Swift. Masaya din ang pamilya mo pala, yung mga kamag-anak mo, Opo. pati yung mga kaibigan mo, ganon. Opo. Oo nga, Joy. Napapanood ka rin pala ng mga kaibigan mo. Lahat po sila. Lahat sila. Ano sabi? Inabangan daw? Opo. Share na din po nila. Marami nag-aabang sa video ni Yes. Thank you sa mga nag-share sa video ni Joy, 'di ba? At sa lahat talaga ng sumusuporta. Joy, mga kalingap. Thank you po, no? Kasi Sino yung relate sa akin na talagang pag nanonood kay Joy, yung ngiti mo talaga sa labi, no? Tapos yung parang kilig, 'di ba? Yung nararamdaman natin para sa batang 'to. laking tulong po niyan sa atin. Sa live ko nga kagabi, dami nagtatanong kailan tayo yung update kay Joy. Yes, nanood din ako. Nakita ko talaga dami nagtatanong kay Joy. Kaya salamat po. Oh bro, yung kape mo. Oh, timple. Parang tingin ko kay Joy, habang patagal ng patagal, paganda ng paganda. Yan ni Joy. Grabe. Baka, bro, picturean mo ulit. Ganun, no? Nakita mo yun? Opo. Oh, ay, grabe. Nakita mo yun, Joy? Hindi nakita mo rin yung mga comments. Wala ka, bro. Nakita. Okay lang naman. Pinicturean pala ni David na yung kape, tapos yung may ganito. Kaya lang, di ko napanood yun, di ko nakita yun.
Medyo na pinost na yung picture mo. Okay lang naman. Sabay naman to si Joy, bro. Teka muna, bro. Tama-tama, di pa tayo kumakain. Pang paano ng gutom. Buti na lang talaga napakaasikaso nila Joy, nila nanay, di ba? Kahit papano, kung wala pa yung niluluto nila, meron mo ng pansamantalang pangtawid gutom. Bigyan mo to sa mga karpintero habang di pa sila kumakain, oh. Ito, tinapay. Hindi! Kasi hindi pa luto yung niluluto nilang gabi. May niluluto si Joy gabi. Oh, snack muna kayo. Ikaw naman, Joy, ano man yung reaction mo sa mga nagko-comment about sa'yo? Ayan, ito na yung pinakaabangan natin. Ano ba yung reaction niya o pakiramdam niya? Siyempre, marami nagmamahal sa'yo, di ba? Opo. Ano naman yung masasabi mo doon? Mas masaya po kasi ang daming nakaka-appreciate sa amin. And may nababasa ka rin bang bash o bihira naman? Wala. Meron din? po. Parang Ako wala naman masyado, kunti lang. Pero parang isang beses pa nga lang. wala akong nababasa. Ano man yung nararamdaman mo pag nababasa ka na nagbabash sa'yo? Ano po yung nag-overthink ako yun. Ay, Hindi ka nakakatulog. Ayan, 'di ba? Yan ang isang patunay na kahit papaano is napakabuting bata ni Joy, 'di ba? Kasi meron siyang alalahanin, 'di ba? Bago pa lang kasi, 'di ba? Kapag matagal-tagal na, masasanay rin naman siya. Pero kung hindi siya mabuting tao, umpisa pa lang, wala na siyang pake, 'di ba? Ganon. Pero dahil mabuti siyang tao, nag-aalala siya. Pero 'yun nga, ang may papayo natin sa kanya, maging tapat lang siya, maging totoo lang sa sarili niya dahil mas iibigin siya ng mga tao. Huwag kang magpakita ng pagka-perpekto dahil wala namang perpektong tao. Lahat is nagkakasala, lahat nagkakamali, 'di ba? Kasi baka mamaya magpakita ka ng pagka-perfect, mas maging iba yung tingin. 'Di ba? Kung ano ka, yun yung ipakita mo dahil marami nagmamahal sa iyo. Kung ano ka, yun, 'di ba? Ayan, gustong-gusto ko talaga si Joy. Sa lahat ng simula nung pumasok ako sa Kalingap na mga May yata yun o June, si Joy talaga yung parang doon talaga na-focus yung attention ko. Talagang parang natutuwa ako kapag pinapanood ko siya, 'di ba? Kaya ayan lang may sasabi o mapapayo namin sa iyo, Joy, na ganun talaga sa umpisa, medyo mag-overthink ka, hindi ka makatulog, nag-aalala ka, pero masasanay ka rin. Pero ganun pa man, kahit pa paano is may alalahanin ka, ikaw yung tipong walang pake, di ba? Iban nga, maging totoo ka lang at maging pagpatuloy mo lang yung pagiging mabuting anak, mabuting tao sa iba, is maraming magmamahal sa'yo. Kaya pabayaan mo yung mga hindi gusto sa'yo. Ano ba? Ayan. Kaya mo na yun kasi Kasi iniisip ko kailangan pang mas maayos pa yung ano ko. Yan, yun, 'di ba? Tuloy nag-iisip siya na dapat mas maging maayos pa yung gagawin niya, 'di ba? Wag Joy, wag mong gawin 'yon. Wag kang magpakita ng sobrang effort para lang sa mga tao. Kung ano ka, yun lang talaga yung ipakita mo dahil okay naman, 'di ba? Umpisa pa lang is minahal ka na ng mga tao kaya wala kang dapat baguhin, 'di ba? Hayaan mo sila. parang tinitake mo siya as positive na parang mas kailangan mo pang pag-ayusin. Yung iba kasi di pinapansin. Pero O, di ba? Okay din naman yun na na nag-iisip ka na mas mabuti yung gawin mo, pero gaya nga ng sabi ko, kung ano ka, yun yung ipakita mo, 'di ba? Mas natural, mas maganda. normal lang naman yun kasi sa ilan ba nanonood, halos 500,000 nanonood sa'yo. Kaya nga po. So, Yes. lahat naman yan, meron dyan talagang lalabas at lalabas na ayaw sa'yo. Opo, meron nga po. Okay lang yun. Pero mas marami nagmamahal sa iyo, yun tandaan mo. Kaya wag mo silang pansinin. Pero 'di ba? Ayun. Malaga, mas marami yung nagsusuporta sa'yo. Yes, tama. Shout out po sa Koos. Salamat po sa pagtulong po kay Kuya Rab sa pagpapagawa po ng bahay. Yeah, shoutout po sa Kos. Yan sila. Ayan, thank you sa Koos sa panguna ni Sir Junel. Ayan. Buwan-buwan talaga nagsusupport sa mga pabahay namin. Parang sarap at iba yung tama kay David nung kape. Parang hindi. Ako napapansin niyo si Joy dito ang dapat pansinin. Iba yung kape sa bahay. Iba yung kape. May kasi yan, may halong yan ng diwata. Timpla ng diwata. Kain na po.
Uy, andyan na, kain na kayo. Uy, alam kong gutom na kayo. Ayan, kainan na ng mga trabador pag nagpaluto sila. Wala kayo dyan. Kain kayo. Sarap ng ulam nyo. Talaga namang gaganahan yung mga trabador kapag ganyan yung nagre-ready ng pagkain nila, di ba? Joy! Yan mo anak ko ito. Ito request namin kanina. Ay, gusto yan? Ay, Request ko yung walang kilala eh. Ay, nakaragos kayo ulam. Matindi ito. Ang galing naman, di ba? Nakakapag-request pa sila ng ulam kay nanay ko anong lulutuin. Galing. gawa ko ng upuan, dadagdagan pa daw nila. Nay, gawa mo pala to. Di ba kung ganyan ba naman ang magre-ready na pagkain sa inyo, o di ba? Napakababait na, masikaso pa, magaganda pa. Kanina nga ginawa Tira ko, kasi nanay. Galing ah. Akala ko pa sila ang gumawa. kulang pa daw. Ay, ito si Kuya doon. Yung kanin pa anak ko. Kain po. Kuya, hindi kain. Upo na kuya. Kain na kayo. Nailagay na upuan ako. Grabe yung sikaso nila nanay, ano? Gagawa namin ng ano yan, ang pagpainog pa rin. Sarap naman ang kain nila. Parang saya ng mga karpentero natin ngayon ah. Kaya na dyan. Puno, ay babawasan natin. Mabawas kami. Ang laki kasi ng bahay ni nanay, ano? Ang laki. O, di ba? Kahit ganyan yung bahay nila nanay, talagang pag marami daw tao kasi, pag maraming tao lagi, ibig sabihin mabuting tao yung nakatira. Anak ko, ayan mo ito. Pero ayan nyo na, itong mga karpentero natin talagang sinisipagan, no? Kapag matayo lang yung maganda yung bahay. Yes. Kita yan na, paano yan na pag nasa diet sila, ikaw, may iwan ka dito. Siguro kailangan mo maghanap ng asawa. Ay, hindi ah. Maraming salamat po sa lahat-lahat. Minsan po hindi ko na po naiisa-isa pero lahat po na tumutulong. Maraming salamat po sa mga viewers po. Ganda ni Joy. Lalong-lalo na. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa amin. Thank you po kila Kuya Bay, kila Kuya Rab, sa mga team po ni Kuya Rab. Mga karpintero po, maraming salamat po. So ayun po, ano, mga kalingap. Thank you po yan po ang update ngayon sa bahay nila Joy. Napakabilis. Ayan mga kalingap, yan lang naman yung konting share ko, di ba? Nakakataba ng puso yung ginagawa nila Joy para sa mga trabahador. At lalong-lalo na ginagawa nila Kuya Bal, Kalingap Rab, para kina Joy at sa iba pa nilang mga natutulungan, di ba? Kaya support. Huwag nating escape yung kanilang mga ads. Kasi kahit dun man lang is makatulong sa tayo sa kanilang mga pabahay, sa kanilang mga tinutulungan, di ba? Kaya yan, Joy, pagpatuloy mo lang yung pagiging mabuting anak, pagiging mabuting tao para sa iba. Pag hindi mo kailangang gumawa ng the best para sa iba. Kung ano ka, kung ano yung natural mo, yun yung ipakita mo. Ayan. So, umpisa pa lang minahal ka na ng mga tao. Kaya, patuloy ka pa rin mamahalin kapag maging totoo ka lang sa sarili mo, di ba? Nakakilig. Maraming natutuwa talaga sa'yo. Yun lang mga kalingap. Thank you for watching and Jesus loves you. God bless you all.